could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Gagawa tayo ngayon ng Puto cheese cupcake. Yan. Ang ating mga kakailangan ingredients para sa ating meringue ay ang 1/4 cup of sugar, 1/2 teaspoon of cream of tartar. We need also a 4 egg whites. At para sa ating butter, kailangan naman natin siya ng 1 1/2 teaspoon baking powder, 1/2 cup of powdered milk, a pinch of salt, 1/2 cup of sugar. Dito guys is 1/4 lang dito para sa ating meringue. And syempre kailangan natin ng 1 1/2 cup of fresh milk. And of course our all-purpose flour, 1 1/2 cup. Pwede tayo gumamit ng cake flour. Mas maganda kung cake flour ang gagamitin natin. Pero for now is all-purpose flour. And dahil nga puto cheese cupcake, kaya kailangan natin ng mga cheeses. Yan. Meron tayong dalawang klase. Meron ditong triangle and square. At syempre, ang ating hulmahan. Ito ay silicone rubber. Okay, start na natin guys ang ating pag-mix ng ating mga ingredients. Una, lagay natin itong ating fresh milk sa ating all-purpose flour. And then, sunod natin ang ating iba pang mga dried ingredients like ang ating 1/2 cup of sugar. Yan. Ang ating 1/2 cup of powdered milk. 1 1/2 teaspoon of baking powder. A pinch of salt. At saka natin siya i-mix ng ating mixer. Pagkatapos natin siyang i-mix guys, gawin natin ang ating meringue. Separate natin ang ating egg whites sa egg yolk. Kailangan natin dito guys ay 4 egg whites. Careful lang na hindi mahaluan ang ating egg whites ng egg yolk kasi minsan hindi maganda pa rin yung labas niya pag nahaluan siya ng egg yolk. Okay, mix na natin siya ng ating mixer guys. At habang minimix natin siya, ilagay na natin ang ating cream of tartar at ang ating half portion of sugar. Yung 1/4 na cup of sugar guys, hati natin sa dalawang portion yon. Yan. Kailangan natin siyang ma-mix na maigi hanggang sa maging fluffy ang labas niya. And then haluin natin ang last portion ng sugar. Yan, mix lang natin maigi and be patient hanggang maging fluffy ang ating meringue. Tulad nito guys. Yan. Pagkatapos, pwede na natin siyang ihalo sa ating butter. Yan. Half, ilagay natin ang half and then ihalo natin siya ng maayos hanggang sa ma-consume natin lahat ng ating meringue. May lagay natin lahat yon sa ating butter.
Okay, pwede na guys. I-ready naman na natin ang ating silicone rubber para sa ating hulmahan ng puto cheese cupcake. Yan. Dahan-dahan guys. Lagay muna natin ng half and then maglagay tayo ng cheese para meron siyang cheese sa gitna banda. And then ganun ulit, repeat again the process. Alam nyo ba guys, maganda tong silicone rubber na to kasi kahit hindi tayo maglagay ng paper cup, hindi na siya didikit. Hindi didikit ng ating cupcake or itong puto sa hulmahan. At hindi rin natin siya kailangang lagyan ng margarine or oil, something para lang hindi dumikit ng ating cake or cupcake dito sa ating hulmahan. Okay, all done. Ilagyan natin ang ating butter sa ating steamer. Steam lang natin siya guys ng mga 10 minutes to 15 minutes. And then, 2 minutes before natin tanggalin sa ating steamer, ilagay na natin ang ating mga cheese sa ibabaw. Yan. Saka natin ulit takpan ng takip na may tela para hindi siya mag-moist or mapatakan sa ibabaw. Tada! Yan. O, diba? Ganda ng presentation. Char. Okay, tapos na guys. Ayan. Start na rin natin na tanggalin ang ating mga puto sa silicone rubber para lagyan natin ulit siya ng second batch. Yan. Ang easy lang natanggalin na ito guys. See? Tapos baliktarin lang natin ulit. Kanina, yung pinakauna na pagtanggal ko yan, hindi ko pa alam, nag-tumbling siya. Kaya yan, na ano yung cheese niya. Ganito lang pala siya ka-easy. Ito na guys, yung ating puto cheesecake. Cheese cupcake. Puto cheese cupcake. O diba? First time kong gumawa na guys ng puto cheese cupcake. Alingga. Oh, sorry. Eto guys, sinanito. Sorry naman. Tumambling siya guys kanina nung tinatanggal ko sa silicone rubber kasi hindi ko pa alam kung paano tanggalin. And then yun pala, ganun lang pala kadali. Baliktad ko. So, tikman na natin tong ating puto. Wow! At least hindi siya, sabi nila kasi kaya ayaw nila yung mga puto kasi para daw bulak, lasang bulak. But this, yan, sarap. And cheesy pa. Sarap. May baon na mga kasama ko bukas. Inaantay nila tong puto niya. Ajen, pero tinurot na nila. Ang sarap niya guys. Wala na kang baon bukas. Ito yung fish niya guys. Ang sarap.
Sige, bukas na lang. Baka walang matira. Umiyak ng mga kasama ko. Okay, try naman natin guys tong cheese na ilagay ng 5 minutes after nating i-steam tong ating puto. And then, tignan natin ang ating result. Tada! Ayan, pumasok guys sa loob yung cheese. Kanina is nasa ibabaw lang. Ito, pumasok siya sa loob. Yung iba nag-crack pa siya, oh. Kaya kung gusto nyong pasok na pasok at pumuputok, yan. I-try nyo na ilagay ang cheese ng 5 minutes after nyong ilagay yung puto sa ating steamer. Yan, tanggalin na natin siya guys sa ating hulmahan dahil meron pang natirang konti. Diba ito yung kanina at ito naman yung second batch. Ito guys, itong putong ganito na cheese niya is nasa ganito. Kung gusto nyo ganitong style ng cheese niya sa ibabaw, ilagay nyo yung cheese 2 minutes before mo siyang kunin sa steamer. And kung gusto mo naman yung pasok na pasok, yan, oh, pumuputok at pasok na pasok. Yan, yung inyong cheese sa loob ng puto, ilagay nyo siya right after mga 5 minutes after mo siyang ilagay sa steamer para pumasok yung cheese niya. Yan, cheese. Thank you for watching guys. Bye!